I love El Nido! Eddie, wow. So, hindi ka nakita. Mag-isa ka, mag-isa ka. I love El Nido! And finally, we arrived here at Puerto Princesa Airport. Yay! Saan? So, hinahanap na po namin ngayon ang aming travel agency. So, here we go! Tara, tara. I'm so excited. Ay, wala dito eh. Ba't wala? Ay, madami pa oh. Wala dito. Naku. Yari. For today, pupunta na kami ng El Nido. Yay! Ito nga pala mga kasama ko. Hello! So, si Rina, si Miming, ang aming manager, financer, / topaker. And si Ma'am Gia! Yay! So, excited na po sila. Nagbaon po sila ng chowking, tsaka ng 2-piece chicken! 2-piece chicken! So, show ko po mamaya kapag nasa El Nido na kami. Bye-bye! So, we're here na sa aming accommodation, ARC pension. Malapit lang siya dito sa terminal sa El Nido. Kapag sakay nyo ng van, worth 500 yung pamasahe papunta dito, pwede kayo maglakad, maghanap kayo ng accommodation niya. Mura lang mga accommodation dito kasi dito nakita namin 600 lang per night eh. Ayan. So mamaya papakita ko yung room. So hello guys, andito kami ngayon sa ARC Pension. Ito yung accommodation room namin. ARC Pension. Then pakita ko lang sa inyo yung aming accommodation. Tanan! First door lang yung sa amin. Medyo magulo na yung kwarto namin kasi naka-sleep na kami. Kasi mamaya magtutour na kami. Tanan! Medyo malaki siya kasi family room. Bali, meron siyang 4 na bed. Yung isa for 2 persons. Then, yung 3 for single person lang siya. Ito pa siya. Yung isa may nakahiga kaya hindi natin pwedeng videohan. Data privacy. So, yun. Maganda dito, maliwalas. Ang ganda ng ambience niya kapag ano. Ito, isa ko sa kasama ko. Pinaka-single. Ready to mingle. You know. So, pakita ko sa inyo Yan. Ganyan kaganda yung view dito. Paggising mo sa umaga, ganito yung makikita mo. Yeah, lush greeneries and something. Sceneries. If you love the nature that much, talaga mag-enjoy ka dito sa accommodation na to. Kaya, tapos 600 lang per night yung per person. Imagine, nasa El Nido ka, tapos 600 per night. Not bad, diba? Ayan. Yeah, yeah. Tipid tips. Tipid tips 101. Tapos, napakalapit talaga niya sa terminal.
Kaya mag-enjoy ka talaga. Tapos, i-ano ko na rin, i-suggest ko na rin sa inyo kung dito talaga kayo mag-stay. Pwede kayo kumain sa Gibo, Bulalo Plaza. It's worth the price. Hindi siya masyadong pricey. Tsaka masasarap pagkain niya. Tapos for sharing pa siya. So, andito kami ngayon sa Gibo, Bulalo Plaza, the house of Pinoy Mami. Yeah, at ang specialty nila, from the name itself, Bulalo. Ano yung order mo, Ma'am Gi? Bulalo. Ikaw po? Grilled tuna. Ikaw po? Seafood, chop suey. Seafood, ikaw po? Squid, nihaw. At yung sa akin, ay pinipigilan nila ako magliempo, bawal Kanin lang. daw. Pero Kanin gusto lang. ko, wala silang magagawa. Kanin lang. Binadiet nila ako pero wala akong balak mag-diet. Di ba, Bossing Rina? Kapatid niya. Kapatid niya. So, we are still waiting for the food para ma-serve na sa amin. Gutom na kami. Yay! Grilled yempo. This is Grilled tuna. Bulalo. Calamansi. Grilled squid and what do you call that? Seafood chop suey? Yes. Okay. Kaya pa yung toyo. Ay, meron ka na, di ba? Hindi ibang toyo yun. May tayo ka na, di ba? Ito matatakpak So, let's eat. isa. Apat na That's good. Okay, that's it. Kasi mamaya magtutour na kami. Yay! See you later. I will share kung paano yung tour namin mamaya sa mga lagoons at kung gaano kaganda yung El Nido. Okay, so see you later, guys. Ay, tika! Kita ka ba, Shoni? Okay lang. Dali! 1, 2, 3! I love El Nido! Ready, wow. Shoni, hindi ka nakita. Mag-isa ka! Mag-isa ka! I love you. Yay! I love El Nido! Tagal namin umalis. Excited ka na ba, Rina Bells? Magia, how do you feel now? Okay kami. Sunog kami. Hello guys! Kadarating lang namin dito sa 7 Coando. Ang ganda dito. As you can see, puro siya puno ng coconut. So, dito rin kami kakain ngayong lunch. Nagpe-prepare lang yung aming... Ay, wait lang. Ayan, Bakit? So yan, ganyan po siya kaganda. Ayan, kitang-kita yung mga
kasi yung kayak dyan. Ngayon, nakakalungkot isipin pero ano, nagustuhan ko po ng sobra yung El Nido. Next time Coron naman. Yay! Pipicture na kami. Pasok na kami dito. Yay! Ito na yung small lagoon. Ay, wala nang ano. Kaya pala ang daming turista dito sa Palawan. Sobrang ganda. Niyo. Pati hindi siya maalon, no? Yes. Bye-bye, small lagoon. See you soon again, small lagoon. I'll miss you. Yeah. KK. There's some foreigners. Bye-bye, small lagoon. I'll miss you. Bye-bye. Lalabas na kami. Lalabas na kami. Lalabas na kami. Lalabas na.